Chen! Pagdali di Chen! Pasti lang yan yung buhata. Malakaw dito, binagigit ka na malakaw ba? At ito na po yung tigil-ito ni mga malik eh. Naman sa day. Pasti lang. Kung di resos, pasti hangki mahuyag mo. Hasol kayo. Nasuntukan pa ko. Kung ito ka po kung makapatay yung tao rin. Ano, dyan na ba sa makaigsoon kag mga gwapa? Jesus. Tao. Siya. Hata niya. Dito na dito. Sige, sa ganawa malakaw. Malakto dito. Justin, nagpuyo ko rin manilaw pag abot ni mo. Dakalaki mo rin rin. Ano diyan? Kaya makapatay yung tao rin. Samo kayo. Tapos hindi ko mapatay. Mauli ka nila. Kwarta. Ay, siyempre. Mga rin sila makaon sa natin niya. Di sila makatagwarta. Matag yung sila kwarta. Niray, nahatod ko. Hatod ko. Ha? Ay, dada mga medal ha. Kwarta mga medal. Wang. Wala ko din mo na. Eh? Kita na ang lakot. Malakto dito. Sakay lang. Kukoy niya. Kukoy. Taga-am tiga kwarta hapon. Kukwinta. Sakay lang. Danana oh. Ay, nagaparking oh. Ato na. Batiyo sa danag na ang uy. Kung diri ka. Isu ko yan. Ang taon. Gikawat mo kaya kung bahay kaya diri gari? What? Hasol kayo. Dahil masig pangarik panguyab. Nasuntukan pa ko. Gikawat mong bahay. Uy, ayaw ni buhatan eh. Pwede na mag-inusaran ako eh. Huwag masaya mo sugot. Matay. Guwapa gitong manghod ni Tinoy da. Pero ka problema lang. Isog gini si Tinoy pero wala problema. Kada isog ato kada singka to. Hatag kag kwarta pa. Kwarta na mo importante ato niya gud. Kini lagi taong bisyoso. Basta yung manghod nga nga gusto ka mo yab si manghod yab. Isog siya. Papit lang kwarta. Wala lain. Mao na problema. Wag to si Tinoy. Puro ko rin papilit siya naon ng kwarta ha. Naalang yun si manghod niya. Pastilana. 20 na kwarta na bilhin ako de. Nagbahay sa ko papuli ako manghuda. Kay murag to himo pamugasa ito ang paningil sa mga nabisita na. Nataggal man jud ko suntukan ko. Sus. Nakalihay pa ko ay. Impatsog yung tawahan ng suntok-suntok na ko. Ito ko kwarta ni de. Wala, nakapalitan ko bago sa nina oh. Paano ko pamagulan eh. Wata eh. Ulit ba ito lang mamada? Saan mo na kuha ni? Bay, Tinoy! Nasi, Cincin? Ang itam ka sa manghod? Ha? Kaila ka na ako? Ha? Huwag kang hibok eh! Nasiya. Nasiya siya, ha? O na, ano man? Ya, ako ato kay gusto ko nga Ayaw siya pagkasing... Tarong ba kang manghod? Ha? Ikaw yun ha? Kamao dyan ka na. Ya, naam kasi ni susod ka kay kana. Basta binuang nga rin mo kumanghod. Sige, binuang ko. Binuang ni. Tinudan na ko siyang manghod. Wala problema na nako kay. Nagkatawa lang ko niyo ba? Ha? Lab na ko manghod. Kortahan juga, oy. Grabihi ako ni mo nga. Ya, ato na ko suna. Ayo! Ikaw ha? Basin nga kung ano mong huwag kay bakailan ako. Sorry, ayo berpikir ka berpikir. Oh, sige. Tanawa lang ng mga nasod. Salamat ka. Hindi pa dyan akong tawhana. Basta lang. Sen! Ulam na akong mga ulit eh. What? Di pa maulim rin ako eh. Patay ko ni. Wala man. Asa man si Cincin? Wala man lagi dito eh. Ay, ulit na sin day ako. Papulit eh. Ha? Ipapulit ako. Balik ka lang umap eh. Pambili ko talaga. Huwag kay ayo. Huwag kay ayo. Ay, boto dyan ko.